Magandang hapon po sa inyong lahat. Saan man kayong sulok ng mundo naroroon. Magandang buhay po. Kung first time ka pa lang sa channel ko, welcome to my channel. Ako po si Minerva, isa pong OFW dito sa bansang Israel. Happy Thursday. Thursday na ba ngayon? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Wednesday. Kasi gano'n kayo bilang dito. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Kailangan hour ba? So, Wednesday pala ngayon. Mag-aalas 3 na po ng hapon. So, lagi tayong busy sa araw-araw dahil nga marami na tayong inaasikaso. And gusto ko pong pasalamatan muli ang mga bago nating subscriber. Road to 23K na po tayo. At ganun din sa mga nag-follow po sa aking page. Ayan, na-reach na natin ang 1,000 followers. Kailan lang, ilang araw ko pa lang siyang ni-refresh. Ayun, ang dami niya na. Thank you so much. So, lalo na sa mga nag-share ng ating page. Thank you so much. Sa suporta po ng Team Happy sa channel na to, maraming salamat po ng bonggang-bongga sa Team Happy, Team Rainbows, lahat ng mga team dyan, Team Aswang, Team Japan ni Kawamura, Team Japan ni MB Makulit TV na nag-birthday pala nung nakaraan ng 10. At dalawa naman daw po yung kanyang birthday. So, on the next birthday niya, after 1 week ba? So, magkakaroon tayo ng game sa channel na to. Hello po kay Shard Lobriok, kay Tabaching. Bulol ka na balay. Nakakabulol talaga kasi nakatingin ako sa oras. In 15 minutes, kailangan tapusin ko ang balita na ito. So, thank you so much po sa mga bagong subscriber. Oh my God, can't believe it. Ang dami nyo araw-araw. So, thank you talaga. So, ang ating pong pag-uusapan sa araw na to ay ang mainit-init at talaga namang nakakapasong balita na ikadidismaya ng mga kakamping. Opo, good news muna tayo ngayon. Usapang good news tayo para sa ating bayan. Naka-move on na ba kayo sa NGO? Sa ng Government Association? Nakamove on na ba kayo kay Banat Bay? Nakamove on na ba kayo kay Robin? So, atin munang panandaliang kalimutan ang mga nakakainis na itong balita na talaga namang galit ang sambayan ng Pilipino ngayon kay Idol Robin. Sabi nila ay nakakapagsisi, hindi ko yan iboboto sa susunod. Ganan talaga galit sila kay Robin. So, bumisita pala, sabi ni Din Divine, may galaw shoutout kay Din Divine, kay Marian, kay Jihan Lastimoso, kay Blood Tambayan, may galaw shoutout kay Blood Tambayan. At nung nakaraan, nung nanalo po ang ating Pangulong Bongbong Marcos, so personal po siyang binate ni Putin, di ba? Ang presidente napakalakas, the powerful president ng Russia. At kahapon ba bumisita ang ambassador ng Russia at nakakaaliw no, parang walang tigil ang pagbisita ng mga ambassador sa ating bansa. As in, parang nag-uunahan sila sa pagtulong. Anong meron? Comment down below. Anong nasa isip nyo? Bakit parang unahan sila ng unahan? Di ba? Parang lahat ay gusto makikooperate. Lahat ay gustong tumulong sa Pilipinas. Pero ang pinaka-controversial ay ang Russia. Kasi ang Russia nga po ay mayroong parusa o sanction siya, di ba? Under sanction siya ng iba't ibang bansa. So sabi nila, kung tutulong ang Russia sa Pilipinas, baka maapektuhan ng Pilipinas. Baka magalit ang mga nagsasanction, nagparusa na sanction pa sa Russia. Kasi tutulungan natin ang Russia na magkaroon ng income sa kanilang bansa. Ano kayang meron? Walang pake. Basta tayo, tutulong ang Russia, hindi lamang sa oil, hindi lamang sa gas, at pati na rin sa problema natin sa ating enerhiya. So, welcome po sa ating channel, sa mga bagong subscriber. Maraming salamat po. Hello po kay Chai Lingguaren, and kay Pangulong Bongbong Marcos. Meron dito So, ipi-play ko lang po ang interview na nagmula sa ambassador ng Russia na sinasabing hindi lamang po gasolina at hindi lang po oil at hindi lang pati po ang energy ay kami ay handang tumulong. Kainan. Ang hina lang. Explain the words of President-elect Marcos. As far as I understand, President-elect would like to continue his independent policy and to cooperate with the Russian Federation.
Thank you. Thank you. That's why Vice Chair, you mentioned earlier that oil and gas was among the topics discussed. Can you elaborate on that, sir? Especially with the high prices of oil right now. I repeat that in this turbulent period, we are ready to cooperate with the Filipino side and to extend our helping hands to satisfy the needs in sources of energy. And we decided to continue our discussion a little bit further. Thank you. I met parang, parang bumubulong si Ambassador. So ang ating Beshi na nasa Baguio, may bagong tayo siyang ano ba to Beshi? Renovated ba yung iyong parlor? So congratulations sa ating Beshi na si Yani Velasco ng Baguio City. So may bago na po siyang parlor sa mga taga Baguio dyan. Bisitahin niyo po ang parlor ni Yani Velasco. Taga saan ba yan? Joseph Picachi. Oo, kasi yung jacket kasi, para hindi kayo na yung na-hide yung kanyang mga message para ano siya, kahit minsan bad word sabihin nyo, hindi siya nai-spam pag may jacket na protection niya. And hello kay Flor de Lisa de Paz, moderator din, di ba? Team Happy, hello po sa inyo lahat. Thank you po for sharing. And kay Charlene, parami ang Team Happy. Ilan ba ang target nyo maging member? Mga 31 million? So, salamat po sa mga Team Happy dyan. At muli, hindi po mapigil-pigil at hindi matapos-tapos ang nangyaring speech ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa Dusit sa Makati, Dusit Tani. Sa mga gustong mag-hotel dyan or magbakasyon sa Pilipinas, mura lang po sa may Dusit. Siguro pinakamurang room doon ay mga 5,000 pesos. Pinakang mura ng stay nyo, 5,000 to 7,000 isang gabi. Ayun, doon po tayo mag-stay sa Dusit, sa Dusit Hotel. Panoorin nga natin ng konti itong sinasabi nila na pag nag-speech po si President Bongbong Marcos, pumikit ka lang, parang ang naririnig po natin ay si Ferdinand Edralin Marcos. Parang Marcos Sr. po ang ating naririnig. Kada magsasalita po siya. At saka grabe, talagang manang-mana siya sa tatay niya. Imagine niyo yun, talagang nag-i-speech siya na walang kadiga. Hindi kailangan ng teleprompter. At malamang alam niya ang meaning ng NJL. Mega lang shoutout, amazing people! Good evening. Ito po, pakinggan nga natin. Pumikit nga tayo. By our former president, President Joseph Estrada. Ang tawag ko sa kanya, siya ang aking among tunay. Mula nung siya'y naging Pangulo, ang tawag ko kay Pangulong Erap ay ang aking among tunay. Hanggang ngayon, kahit tayo napalara na, boss, among tunay. Good to see you po. His Excellency, the Ambassador from the People's Republic of China, our good friend, who has fostered so many relationships in the time that he has come as the representative of the People's Republic of China, His Excellency Ambassador Wang Ziyang. All of those of you who have worked hard in the association of the Chinese-Philippine understanding that we have tried to work on since the diplomatic ties were normalized in 1975. I have been lucky enough to have been able to attend many of the commemorations of the Chinese-Philippine Day, as we are doing now. And it is because, well, certainly because, in fact, it is, in my view, a very important relationship that we must continue to evolve as the years go by and as the changes that we have seen around the world are affecting our own status within the region. And
with that cooperation and with that communication, I think that we have been able to find a way to grow and to make stronger the relationships between our two countries, the People's Republic of China and the Republic of the Philippines. In many ways, the signing of the diplomatic agreement between the People's Republic and the Republic of the Philippines in 1975 was just a formalization or normalization of an informal relationship that has been shown to go back at least to the Tang dynasty. And that is how long the relationship between the Philippines and China has been going on. And this is at very many levels. And with the addition now of the addition in 1975 of the signing and normalization of diplomatic relations between our two countries, we formalized that informal relationship and added another facet to our dealings, in that we added government to government. And that has been something that I believe has been very advantageous to both our countries. And so how do I see the future between China and the Philippines? I see the future of China and the Philippines developing in many ways that maybe we do not see now. I will encourage our relationship to not only be in the very strict and formal senses of business or government to government or public and private partnerships. All of those we will encourage. But I learned a term and one of the conferences I was invited to in China. And it is a good term because it is, I believe, presents for us another opportunity to grow closer. And that term that I learned from the Chinese is people to people. And I think that it is another place, another area, another direction that we can explore to strengthen our foundations, to strengthen the foundation of our partnership, our friendship, and so that we move forward together into the future. The difficulties, the differences we may have will be helped in every way as long as we continue trying and continue to communicate and continue to be forthright in the interest of each of our countries. I am of the firm belief that as we try to make our way in the post-pandemic world, then that each country will not be able to thrive, to survive and to thrive by itself. We have developed such a close global community, both in politics, both in diplomacy, also in business, and so that it is not possible any longer for a single country to make its own way and say that they will succeed. I truly believe that it is the partnerships and alliances that we as a country will make with our friends and allies and partners around the world that will keep the stability of our economic recovery. And I think that, again, the synergy that will come from that cooperation is what I believe will bring us forward to a bright future. And to come to the day when we can say we are beyond the pandemic crisis. We are beyond the economic crisis brought on by the pandemic. We can only do it, certainly in the Philippines, we can only do it with our partners. And our strongest partner has always been, in that regard, our close neighbor and our good friend, the People's Republic of China. So I congratulate all of us. We in the Philippines are celebrating our 124th Independence Day. And together with that, we celebrate the 47th commemoration
of the signing of diplomatic relations between the People's Republic of China. So hello po, magandang hapon po muli. Nandito na raw si Tutski Kabilog, ang ating friend sa Dubai, Saudi Arabia ba yan? Kung naalala nyo, nung mga nakaraang interview ng magaling na ina nila, sabi nila, kung yan nagsasalita dyan, naalala nyo yung yung sinabi niyang, ano bang year yung sinasabi niya na nagkaroon ng war? Na-reserve ko yun eh. So kahapon ay nakausap din niya 2 days ago pala. As we celebrate the 75th year of the Swedish-Philippines diplomatic relationship, we aim to focus on the rehabilitation. Sa ano po to sa tweet po mismo ng ating Pangulong Bongbong Marcos. The rehabilitation and socio-economic development of our country as well as employment opportunities for our people. Ay, grabe, as in, di ba? Nung nakaraan, ang Japan. So sa Japan ay patuloy din po na ang ating mga kapwa Pilipino ay magpapatuloy sa pag-apply dyan. So naanda si Kawamura. Assist naman yan, sisi. So dito naman sa Israel, tuloy-tuloy po ang no placement fee na caregiver at pati na rin po ang mga hotel workers dito sa Israel ay wala rin pong placement fee. So sa mga gusto mag-apply sa Israel na hindi maging caregiver, kasi yung iba ayaw ng caregiver, gusto nila sa hotel daw. So mag-ano na po kayo, mag-training na po kayo as a housekeeping. Wala po yung wala yung placement fee. Sasahod kayo ng 60,000 pataas. So simulan nyo na yan habang grab the opportunity habang wala pa pong placement fee. So napakaraming ambassador, no? Talagang lahat, buhos, ang sinasabi nilang tulong. Nung 2 days ago naman, nung last Friday, I had the opportunity to share our plans with Ambassador Anika Thunberg. Ito yung sinasabi ni Raisa Robles. O tingnan nyo, si BP Lenny nakapag-meet kay Ambassador Anika. Bago pa siya nakipag-meet kay BP, nakipag-meet na po muna siya kay Pangulong Bongbong Marcos. And 2 days ago din, the shared history and deep affinity between our peoples will continue to anchor our special relationship in the years ahead. Ayan, sunod-sunod ang dami, no? So, pinaka-controversial nga po ay ang sa Russia. So ito pa rin, I thank Irish Ambassador, sa Irish, lahat, William Carlos for expressing his admiration for the Philippines and opening up discussion on future partnership in our areas of joint interest. Grabe, no? As in, nakaka-amaze. Bakit ganun? Bakit parang sobrang excited sila, no? Na eto na talaga yung unity all over the world. So sasabayan po ito ng non-government association on June 30. So hindi po sila papatalo. So habang mag-iinaugurasyon ng ating bagong presidente, ang kanila pong non-government association ay kanila rin pong sisimulan o sila mag-inaugurasyon din po sila ng NGA sa June 30. So ano po kay Charlene Taay. Ayan, shout out muna tayo sa ating mga bisita. Thank you, sabi ni Dios sa Pekache. So at sabi naman ni Flor Del Isa, full replay ko last LS mo. Dami ko. Oy, kagabi po, naka-LS tayo about kay NGA. Sa NGA ni Nanay Lenlen nila, nawala ako ng signal, naputol-tuloy. Ayun, sayang yung ating wig. Hello po. At tayo sandaling-sandali din ngayon dahil ako ay tatakbo sa post office ngayon. Thank you so much kay Beshi Yani, kay Kabilog Word. Hindi ako kumain ng lugaw kaya hindi na ako lutang. Si Sete Itner kahapon lutang to pero ngayon okay na raw po siya. Hindi na po lugaw yung kinain niya. Levi Alice ni hello pa. Si Realin Ozano, another team happy. RJ Mix TV, buhay pa. Nasira daw yung ni RJ, telepono, Kawamura Dayanara. Kaya hindi siya nakakapag YouTube. So kung sino man po dyan ang may butihing 5 cellphone, magregalo na kayo kay RJ Mix TV. At sabi po ni Miss Tengdi, paano na lang kaya kung si Manny Pacman ang nandyan? Patay na tayo dyan. Now I know, sabi ni Manny Pacman. At anyway, kaya nga ate, huling kita ko sobrang fresh na dyan ang ating Pangulong Bongbong Marcos na naka-recover na siya sa
araw-araw nilang pangangampanya, sunog na sunog ang kanyang pagmumukha. Hindi lang yun, talagang kita mo yung kapayatan niya, tapos yung mga sugat ba naman, tapos pinipilipit pa ang kamay ng mga kakamping, ng mga demonyo. Shoutout na po sa lahat. Sabi ng aking kaibigan na si Kabila Girls. Si MB Makulit TV, mega love shoutout. May nakita kong aswang kaninang madaling araw, 12:08 AM. Grabe kasipag. Shoutout po sa lahat. Ayun yung nag-live ako ng anong oras ba yun? Alas 6 na ata yun. Gabi na. So sabi ko, parang hindi pwedeng lumipas yung maghapon na hindi ako magmamarites. Parang kulang yung araw ko pag wala akong ibabalita sa inyong marites. Kasi hindi ako makatiis na hindi ko sabihin yung non-government association. Ganon. So baka gamitin niya po ang super... Ay, ang layo ko na pala. Miss Durante, Tutski. Ay, si Tutski Kabilog. Mega love shout out. Ate, wish ko lang po hindi na siya ma-stress sa mga haters niya. Si President Bongbong Marcos, hindi na yan mai-stress. Maliban na lamang kung si Robin Padilla ang personal na kaibigan ng ating Pangulong Bongbong Marcos ay medyo kumakaliwa ata. Hindi natin nalalaman. Ano ba ang totoo? Robin Padilla, kami po ay nananawagan at naghihintay ng iyong kasagutan. Anong nangyayari? Inuuto mo lang ba nga talaga ang mga Uniteam follower, subscriber o ang mga Marcos loyalist? Ang ganda natin ngayon, mukhang teenager. Ano ba ang meaning ng teenager? Tutski. At gusto ko pong sabihin sa inyong lahat, nasa nangyayaring kaganapan sa ating Pilipinas, BBM lang talagang malakas, sabi ni AJ De Leon, BBM lang talagang malakas. Imagine mo, all over ng, ano ba tawag doon? Lahat ng powerful country. As in yung mga powerful yung Russia eh. Wala diyang pwedeng imagine niyo, sanction na. Kay wala umang effect. Kay powerful man siya. So, dati pinag-isipan daw na umangkat din tayo ng langis sa Russia. Pero parang medyo hindi nila alam kung mapapagbigyan tayo. But this time, sila mismo yung nag-o-offer. OMG! At ang maganda nito, hindi lamang oil, hindi lamang gasolina, pati enerhiya. Tutulong din sila. So, andyan na yung power ng bilyonaryong si Elon Musk about sa ating internet problem. Ano ba bang mga problema natin? Yan na nga, ang gas natin, ang oil natin, ang enerhiya natin. So naandyan din ang Korea na tutulong at titingnan kung magagawan pa ng solusyon ang sa Bataan Nuclear Power Plant natin. Lahat ang subway na nag-iisa at nauuna at sinimula noong Ferdinand A. Marcos, matatapos at mararamdaman at mararanasan natin o mai-experience natin sa administrasyon ng kanyang anak, ang Japan. Ano pa? Ay, grabe na ang Pilipinas. So this is it. The Philippines will be great again. Whether you like it or not, kakamping. Mga non-government association, tabi-tabi. Kahit sasagasaan namin kayo. Huwag kayong paharang-harang sa kalsada ha. Mga non-government association dyan. Tantanan nyo kami. Huwag kayong sasabay-sabay sa inaugurasyon ng aming presidente. Makakisabay? Ano to? Agaw attention talaga tong si Lenlen, no? Pwede naman niyang bigyan ng oras man lamang ang ating presidente na mag-inaugurasyon na hindi siya aagaw eksena. Aba, hindi. On June 30 din, kay ganapin din yung kanilang non-government association. Ganan, nakakalaka. Buti nga kay Vice Pangit. Ay, si Vice Ganda. Oo nga, tama. Replay nga ako. Nagtaka nga ako kung bakit nawala ka. Japan ang sagot sa kahirapan, di ba? Kung noong unang panahon, sinasabi nila, anak, magtago kayo nung sinakop tayo ng Japan. Mga anak, mga babae, magsitago kayo. Andyan ang mga Hapon. Ngayon, hindi. Anak, labas! Na andyan si Sacho, ang dating pag-asa ng ating bayan. Ang suot ko ay isang lambat dahil ako'y nahuli. So, yun lang po tayo sa araw na to. Ang magandang balita mula sa Russia.
mula sa Russia with Love, hindi lang po ang gasolina at energy at hindi lang ang oil o gasoline ang tulong na ibibigay nila, kundi pati na rin po ang President-elect problema natin sa enerhiya. Ferdinand Marcos. Ngayon and, bumubulong na naman si Ambassador. Wait lang. Salamat po muli sa ating mga bagong subscriber. On June 19, magkakaroon po tayo ng palaro dahil ito po ay kaarawan ni Amber Makulit TV. So mamimigay po tayo ng submarine. Si Kila ay yung sinubmarine. Yung sinubmarine. O nasa Japan si Andrew E. Di ba naalala niyo to ng pagbati ni President Putin? President Vladimir Putin congratulates presumptive President Bongbong Marcos Jr. on his election win. According to the Russian embassy in the Philippines, President Putin sent a statement saying that he is looking forward to a fruitful cooperation between Russia and the Philippines in various areas. Putin also noted that the relationship between Russia and the Philippines have been traditionally friendly. The Russian leader is the latest among world leaders who sent their congratulatory messages to Marcos Jr. Putin congratulates presumptive President Bongbong Marcos Jr. on his election win. According to the Russian embassy in the Philippines, President Putin sent a statement saying that he is looking forward to a fruitful cooperation between Russia and the Philippines in various areas. Putin also noted that the relationship between Russia and the Philippines have been traditionally friendly. Ang ating presidenteng Bongbong Marcos ay kakaibiganin ang lahat ng presidente sa buong bansa. Ay kainam, kagaling. Talagang meron na tayong bagong Pilipinas, bagong mukha. Diyos sa Pikachu, diwata na nawawala. Ano ba yung pinagchichis na naman siguro ako ng mga to? Ano bang sinasabi ng mga to? Diyosa, karma, si Vice Ganda. Ay, kay Vice Ganda na kayo. Alam niyo si Vice Ganda na panaginipan ko nung isang gabi. Alam niyo, pag nananaginip ako, may kakaibang nangyayari. Kaya malamang yan si Vice Ganda ay totoong bakla. Wala yung aking joke. So, ang sabi po ni Vice Ganda, itinismiss ng ating ang reyna ng mga chismisan. Oh my God, 3:20 na. In 10 minutes, kailangan makarating ako sa post office. Na sinasabing iminove daw po ang kanyang consort dahil namatay daw po ang hari sa saan siya ay magko-consort. Ito po ay walang katotohanan dahil may mga iba't iba din po magko-concert doon pero hindi po nila minove ang kanyang consort. Ang totoo po ay hindi nabili po ang ticket ni Vice Ganda. At ngayon, ang hamon ni Sharon Cuneta at ni Regine Velasquez, hindi sila takot na makancel. So, tingnan natin kung anong mangyayari sa konsyerto ni Sharon Cuneta at ni Regine Velasquez. Malamang ang mangyayari, mawawala na naman ng boses si Regine. Okay? Buhos na ulan ating mundo'y malaling malayan. Amat may bagyo na langit italang po. Di ba nawalan niya ng boses si Regine Velasquez? Tapos si Sharon Cuneta nawalan din niya ng boses. Si Moira nawalan din niya ng boses. Lahat yan sila, mawawalan yan sila ng boses. Ang sama. So yun lang po, mga minamahal. Mega thank you sa inyong lahat. Ang pangit-pangit ng kanta niya, di ba? Buhos nga ulan aking mundo'y lunuring tuluyan. Ayan, tuloy, baha ng baha sa Pilipinas. Bakit pinapabuhos mo ang ulan? Pinapalunod mo pa tayo. Malunod ka mag-isa mo kay Ogie Alcacid mong pandak. Ang pangit-pangit ng asawa mo. Bye everyone. I'll see you tomorrow. Lunuring tuluyan ang mga artistang kakamping, sabi ni Kabilang Words. At hello kay AJ De Leon. Naloka na naman. Si Ateng, sabi ni John. Oh, Joseph Pikachu, long time na si. Saan ka nagagagala diyang Marites? Ano? Kayo talaga? Naniniwala ka na diwatang nawawala sa sarili. Ay, ang cute ng dress ka, promise. Ayun. Nagpa-practice na ako kay magdadive ako dun sa dagat ba ni
Lambat ba yan? Lambat. Okay, nahuli man ako. Naging Serena ba ako? Oh. Bye! See you tomorrow! Literally Kalam, God bless Philippines, God bless amazing 31 million people at sa 15 million na member ng non-government association. Anak kayo ng nanay niyo. Bala kayo sa buhay niyo. Magsilayas kayo kung ayaw nyo sa aming presidente. Doon kayo sa Lanao. Kayo doon man kayo. Sulit ba kayo doon sa Lanao? Magsama-sama kayo doon. Mga ewan sa inyo. Wala kayong ginawa niya mag-rally. Bye! Ingat po. See you tomorrow once again.